Hindi lamang tuwing kampanya at araw ng botohan dapat nakatutok ang media sa halalan. Ayon kay University of the Philippines Professor Carol Ilagan ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, dapat buong taon ang pagbabantay ng mga mamamahayag sa kultura at sistema ng halalan sa Pilipinas. Bahagi ito ng training ng PCIJ para sa mga mamamahayag mula sa iba't ibang newsroom bilang paghahanda sa 2028 national and local elections. Layunin nitong palawakin ang election coverage mula sa pag-uulat sa campaign sorties at resulta ng botohan tungo sa pagsusuri sa political networks, campaign spending, disinformation at iba pang nakaaapekto sa desisyon ng mga botante. Kabilang sa mga lumahok sa training ang CLTV 36 News. Dumalo sa training na ginanap sa Quezon City, sina News Manager Justin Dizon at Senior Investigative Reporter Paulo G. Santos, kasama ang iba pang mamamahayag. Tinalakay rin ang digital forensics at ang lumalawak na papel ng social media sa political campaigning. Binibigyang diin dito ang kahalagahan ng pag-verify ng online content, pagtukoy sa coordinated narratives at pagsubaybay sa paggamit ng digital platforms upang impluwensyahan ang mga botante. Sa huli, iginiit ng PCIJ na ang election coverage ay hindi lamang tungkol sa araw ng botohan, kundi sa tuloy-tuloy na pagbabantay sa kung paano binubuo, pinupondohan at ginagamit ang kapangyarihang pampulitika bago pa man magsimula ang kampanya. Angelica Cara, CLTV 36 News.